Avengers. Ako rin si Mineil. Sila nga. A few moments later. Na namin karon diri sa Naga City. Wagod din. So namin karon sa Ochado. Nadara. Ochado. Nato isukli pa din. Nalamay guys sa Naga. So gaina nadugayan mi kay gi-check pa if na ba may driver's license. And so mo to may gani kay na siya student permit. So na-okayhan ra pa magpo siya driver's license so nang ilan jud mi Lord nga wala mi nimo babae nga nakagawas gyapon mi dito. So adto na mi sa gawas. Ang bisokle. So there guys, so nana mi sa avocado because it's my favorite milk tea. Nanti ko milk tea good guys. Guys, pag going na mi sa choking at tumingon. We're hungry now. So we are hungry now and we will going to somewhere down the road with the choking. Aywa mapin inshallah aywa sukul. So let's go guys. So let's go. Don't forget to subscribe, like and share. Mineil Vlog Official. So Ochado. Ito nagiging Ochado. Merkado na lang natin. So dara ilang plaza. Tambok guys. Dara shopping. Dari din shopping guys kay Mani Chowling Zaki. So let's go. Okay. Tara dili boy. So guys, update na lang yun yung mukhaon sa miha. So guys, pagdong namin guys, order siya guys kay tungod lagi gutom na kami. So muna yung mga palito ng shopping day guys. So please Subscribe, like, and share. Sorry guys, ang mga pagkaon guys, na siya ikuan guys, dragon, na spider, na worm, na tangkik. So yung klaseng lanap guys, okay guys ha. Hi guys, and tara, food. Ini, kasi pangalan na niya. Isa mo na siya, na egg rice, na chicken, na kaning, Tangkik. and milk tea, my favorite bowl. Good avocado. And aqua, mura ni siya. Gani. Mura ni siya. Mura siya extra rice guys. Kaya di siya mabuhay wala extra rice. So, mura siya and aqua ni, chow fan with siomai topping. A few inches later. Namaste guys. Bang tayo sa shopping. Kasi kung nagkakaroon na kami, galing pa kami sa ngayon guys. So guys, mau kita nakakawin. So mau nakakawin gamit karon kay nakakuwarta man ni and naka-rocket man sa langga. So mau nakakawin gamit guys. Nakakawin gamit o kanang
few inches later. Kaan! Gawas kami. Let's go guys. Tama na tayo dito sa So, adto sa misa simbahan, Bahan guys. guys. Magsakay lang tayo. Para dito. Sakay na lang ta. So, Punta muna kami simbahan guys kasi anniversary na. oo nga, guys. Papunta kami ng church ngayon, guys. Kasi magpapasalamat kami sa lahat ng biyayang nagdawat namin. Magpapasalamat kami sa lahat ng nadawat namin. So, ito na guys. Papunta na kami doon sa church. Guys. Guys. Huwag natin talaga kalimutan si Papa Jesus sa number 1 sa Exactly, guys. self natin at sa ibang bagay. Dapat i-center natin siya sa lahat ng So bagay. dito na tayo sa church guys. Boy, ikaw kapti sabi. Kapti ba? So guys, Nay, pwede may pasinog, Nay? Ah, namisigaw ka na. Dili nyo Yeah. Kuan, Nay, pasinog, Nay, karang dili, sa relasyon na 1 year namin, Nay. Anniversary na din ninyo para. Si Nanay, sa... Anniversary na ninyo ron, sir. Ay, hindi lang kapag. So guys, money in church, guys, sa Naga. So, Dili na eh. I love you, Papa Jesus and Mama Mir, for guiding us in the road. Also, in the night when I sleep, that you are there. A few moments later. So ayan guys. Woo! So nandito siya ngayon sa lechon manok. Dahil bibili siya ng baktin. Bantres. So joke. So ngayon guys. Nandito kami kay Tatay Franco. So ayan guys. Oh, the world. Yan ang mga natin masisipag na mga tao dito sa lechon manok. So, taga-tsaga guys, may pahuna na. So, aywa. Alright. So, ayan guys, happy tayo kasi dahil binigyan tayo ng blessing si God. So, punta na tayo mga Avengers, let's go. So, papunta na kami ngayon sa pupuntahan natin. So, Saan tayo pupunta? Avengers. Saan tayo pupunta? Many hours later. Sakto na noon. Ha? Sakto na na because we are hungry. Buwa ba na buwa? That's why I sit you free. Bago naman ikaw magkaon. Mga Avengers, just try to justify what I mean, mga Avengers. So, ngayon mga Avengers, bumibili kami ng puso. Kung alam niyo na ang puso, mga Avengers na, ang puso sa heart. So, may mga manok siya. So, may mga dragon, tangkig, worm. So, kaya, mga lamig ka na, may spider, may kaka. So, tara mga Avengers, thank you. Boss, thank you. Woo! Many hours later. Nanami ka rin sa Sibungan, Darailang Plaza, and Sibunga, then ano siya, Sibunga. Kumano car, Sibunga. Sir, Sibunga, Argao. Hanggang pero wag yan pa may nakitahan. Bahan sa Sibunga. Pero silang church. Yan na. Ako, tara ha. Many hours later. So guys, nabot na may sa Ocean Bay. Ocean Bay, naging? Ocean Bay.
Ngayon, abot na dyan may guys, after pila ka hours na mo nga biniyahe, nga sige magpangita og mga resort guys, nga open. So, at least dire sa Alcoy, nakakita na yun ni, nga og Ocean Bay, dalagit ni? Dalagit. Dalagit ni guys, dalagit ni Alcoy. So, hala, lugungan ako, ay bugs. So, nara siya guys, mo na siya ang Ocean Bay sa Dalagit. And mo na lahang information desk. And there lang gates. And open na gid sila guys, as in. Pero i-sanitize man siguro nila inoghuman og kuan gamit dire sa mga tao. Nagdara na yung mga sakyanan. So, daghan yun siya tao. And nasa yung mga pool na, mga, nasa yung pool there guys. And I will tour you to our pool someday. Kining one tray mo is standard na. So, okay. So, here the cottages. Muna siya ang mga cottage there guys. Pero dili may magamit og cottage kay sleepy rami. Sleepy! Dili may ka ng ilahang sea. And walay dagat guys kay it's punas. And napos sila cottage dito guys. There are ilang cottage and ilang mga rooms over there. Over here. Maybe. Over there, ilang mga room and silang gato na dra. Okay na? Wala. Ang sukle. Pero ato taagi dito ba ko? Dito sa kon. Maso to. Ato sa isod ang mga gamit. Ang why, the bag. Kuya, babara. Nanugo pa siya. Mabuot ka. So guys, mga Avengers, we are here now. Inside of my heart. So, so nagkakatuwa talaga mga Avengers nga nakarating din tayo sa wakas. After 5 hours. After 5 hours. Akalain mo? Kaabot ng Jimmy. From here, from Toledo, inside of my heart. So, it's too far from here. So, let's go mga Avengers. Halo, dali ka. Maso tabuyok-yok. So, we're going inside. Arita? Asan yung dito? Miss, asan si dito? Revés. So, there are ilang stairs. So, dito kami ngayon mga Avengers. Asa man, darigin ka. Direct. 72. Okay. Number 72. Wala, di gini matunggan guys. Kaya kuhan simentado. Guys, simentado siya guys. Ayun ba? Meanwhile, Let's go. So, sa wakas, after 5 hours, nakabot na gini sa Dalagit Ocean Bay. Nakakita na gini open na resort. So, guys, isa tamo, di ba, nakasuod naman tas kwarto. So, i-room tour ito mo sa room for 1,000 pesos. Okay, let's go. So, ano siya ang room? So, sila gusto. Wait, stop. So, ano siya mga Avengers? Guys, tara, dire sa gingging. Muna siya nasa aircon sa babaw.
hours later. Alright, what's up mga Avengers? So, kakarating na namin sa Namin sa Dalagit. Dalagit guys. Sa Ocean Bay Resort. Ocean Bay Resort. So, more ni siya ang resort na open guys. Sa kadaghan na mo giagian nga mga city. Puros close, guys. So, naabot na dyan sa kinalayo Dalagit. ng nabdan guys. Ocean Bay. So, thank you so Can much Toledo, Ocean Bay. guys. Ocean Bay Kinalayo. guys. Basi ganan mo mag-overnight or ganan mo mag-live pool. Ani lang mo sa Dalagit Ocean Bay. Inquire lang mo guys sa So, Mineil Vlog ako na Official. guys, among sudan is chicken and puso. Tubig. Yan, tubig. Tubig. So, pati hindi mawala. mga So, bruha, ready na ako sa kapuntiyan. mga bruha, mga Mga ang mga ka-Avengers. ako na ikuan. Update na lang niya in after. Humana magkaon guys sa akin. Maligo mo yung pool. So, bye! 1 hour later. Later na lang may mag-vlog kay ngit-ngit kay dire wala na mo nadala mo ang ring light. So awang ngit-ngit or dito hayag siya kay namay tuga. So dali kayo. Ang nakainom ko. Inom ka mo ni yung ulol. Manggo! I'm drinking the water. Mangga, I'm drinking. Ano yung drink is very defined. Mangga, I'm drinking the pool. Oh my God, I hate it. Oh, this is madness. This is so bright. So, nag-date niyo ron. So, Saan ka, babe? date. Happy anniversary lang na! Hindi ba kagad na naka-safe mo, naka-ready-ready and always lang good pray basta mag-travel mo basta safety first good mo takbo mo biyahe. Don't forget to subscribe again guys. Then thank you kay guys subscribe, na like, so happy na mo dili pa ni siya. 5,000 subscribers Oh, guys. Thank you kayo gamay. Guys, dili pa ni siya. And sa among video kay dagan pa kani buhaton ugma and sa karon so stay put lang sa mo diha and chill, relax pag may time. So, if mo kay update lang ni ugma or later inog ulit na mo human na mo swimming. Bye. 20 minutes later. Pagkana ba ni hadjong ang kuan ba? Inana ba dako kay sakyanan mo? Ni kuan part-time mo sa Qatar sa una na sakit katong motor ba? Dagko kay ba big bike ba? Pag-agi ba ya first time ka na ako. Pag-agi bitaw lang ka. Kusog mo gayan, yana ko largo. Sa kusog. Yana ko. Like this. Yana din ang raboy. Yana lang ka. Iko. Nangga, matuulan tayo. Over ang imong reaction. Matuulan tayo. Over na. Tinood ako. Over na kayo ang reaction. Tinood na ginagawa ko. Nanag na ko lang daw. Ang yan, wala. Guys, kami ding dong. Oba ni Marian. Guys, update na lang may ugma. Good night to all mga ka-Avengers. And sleep tight. Don't forget to pray always, okay? Before you sleep. Bye! I love you. Later that night. Morning mga Avengers? Good morning. Going home na kami, guys. So, paulit na may. Let's Paulit go. na may sa among Tara. lugar nga nagsawhan. So, may di mo ni mga So, going home na tayo mga Avengers. So, bye-bye. Karungon sa nato. Wala yung nabiling dingding. Muskila. Ang yawi. Let's go, Avengers. Ay, wait. Going home na tayo. So, paulit na may guys. So, wala may ka-tour. Gaya na pag mata na mo kahit mo init guys sa hangin. Usad, pwede. So, Pwede. Hindi nyo makita ang kalindot sa Ocean Bay. Sa palibot ko sa Ocean Bay. The world. Nakasulo, oy. So, Avengers, morning naman pala. So, dara siya guys, ang palibot. Wala siyang palibot guys. So, wala.
Wala. Oh, bakit ko ayo. Na wala mo na mo na tour guide. Kaayo. And, tara. Siya guys, paulit na may groceries next year kasi daraging nga. So, mga Avengers, mga din yung palipot sa Shopee. So, white sun din siya mga Avengers. Ulang pa na mainit. Diba? Kayo, nangaligo. Warm. So, nangaligo na dito mga Avengers. Isa na nag-tour na taga-PA, pero karoon mga Avengers sa So wala ta ka tour. Oh, buntag na. Oh, buntag na. So wala ka tour ga ina guys kay okay man din naman na. So, Apoy sa kawan so. then ako sige kanya, dagat na ko kayo guys. So, Ito lang nagilong. Pero dito lang to, dahil silang pool. So di na lang may moto pero ito tayo. na yan, lang yung pamigayan guys. So, 5 hours pa mong biyahe. Karon mga Avengers, ito na ito mga tuban, yawit. Sa returnan. So, wala, lumay tayo yung internal. Sa room 72 lang. Naman. Diba? Thank you. Diba? So paulit na may. Avengers, so, ano siya, ipakita yung radio. Ano siya? Ocean Bay. Tara. Dali na. So guys, that's the end of our videos. And dili na mi mag-vlog inong pauli na mo guys kay mo. Pauli naman may kay kapoy na kay si bit-bit og phone. Layo-layo pa mong behon mga 3 to 4 hours pa. So magpahinay ra mi og motor. Para road trip lang sa dala. So don't forget to like and subscribe to our channel, Mineil Vlog Official. And thank you for watching this video, guys. Hope you enjoy watching this video. So, sa mga nag-subscribe din, guys, thank you so much. And sa mga nagpa-shoutout, sorry guys nga, kanang wala may kalista sa mga names ninyo and mo-shoutout kami next time. So, bye-bye na. Thank you so much, guys. And God bless us all. Love ya. Gusto na yung kaon. Hindi yung kaon. Kaon sa may siomay dire. Wait, sa isa kong babay. Kaon sa may siomay dire, guys. Mga Avengers. Namalit mi dire sa tindahan ni ate. Grabe dyan pagka nindot lang yung mga display dire karon sa kalagit. Mga ni siya mga Avengers, si ate. Hello! Mga ni ate? So, ka-ate ni. So, sa'yo pangalan na to ate? Andrea! Andrea, beautiful guys. Andrea, beautiful guys. Mga ni si Kuya. Kuya. So, mga Avengers, sorte na doon. Igutom na kayo mga Avengers. So, Shumay ba? Nguyong. So, Jess. Salima. Alright. Pila Shumay. Bye. Sige. So, mga Avengers, update na lang tayo balik ka. Pangaon na ni. Wala na, bye-bye na.